Hi guys! So may bisita tayo. May tinatawagan po tayo ngayon. So may kasama po tayo ngayon. Hi ka naman. Medyo makalat yung ano, background. Wait lang. Hello. Ganyan lang. Low, ano tayo? Low budget tayo for that eh. So, kuya, kumusta ka naman? Eto, alive and free. Alive and free. Wow. So, kita mo yung makalat. Okay naman ako. Eto, busy-busy sa work. Grabe, kasi 7 days working ako ngayon eh. Puro overtime. Kailangan bumawi. Ayan, kita mo na ako. Paano ba? Di ako marunong. Wait lang. Ayan. Ayan! Hi! Ayan. Kita na. Parang ako yung mag-interview sa'yo. Oo nga, baligtad ko yung ready. Ako hindi ako ready. So, hold on. Nakaset up na po kasi ito talaga. Oh my gosh! I can't believe nakausap kita! Ang tagal! Kitang di nakakausap. Ako din. Tagal kong di nakakausap sarili ko. Saan? Sa video? So, eto nga, guys. Kasi sa panahon ngayon, maraming nangyayari, diba? Lalo na yung pandemic. Sa inyo dyan ngayon, another lockdown na naman daw. Diba? So, gusto ko lang sana na ano, tawag ito, magbigay ka sana ng, tawag ito, oh my gosh, nahiya ako, bigla ako nahiya. Ready na ako kanina guys, ready na ako. Okay, so gusto ko lang sana na magbigay ka ng ano, encouragement and motivation sa mga taong pinanghihinaan ng loob dahil sa nangyayaring lockdown. And then kung gusto mo rin mag-share na isa sa mga pinagdaanan mo na talagang alam mong nalagpasan mo na at kung paano mo ba siya na-overcome. So, yun lang. Thank you for that wonderful question. Wow! In English ako, guys! ECQ, pandemic, it is truly na tayo ay nasa hard moments ng ating generation na kung saan naabutan pa tayo ng pandemic. Yung ECQ talagang big deal to, lalo na sa mga taong nagtatrabaho. Kasi syempre, ano nga ba naman ang ipapakain nila or paano sila kikita kung di sila nakapasok sa work. Dito sa Philippines kasi ngayon, di ba, ano eh, limited talaga yung pwedeng pumunta, limited yung mga worker na pwedeng pumunta sa kanilang work. Or, I mean to say, merong mga may mga work na hindi pinayagan, hindi allowed mag-operate. So, ang encourage natin sa mga taong, ayun nga, pinanghinaan ng loob, siguro dun muna po tayo sa youth. Kasi iba-iba ano eh, iba-iba yung ano, status ni Tomato eh. Sa youth, sa mga kabataan katulad natin, yes. Yes naman, bata! Bata pa naman. Sa mga kabataan katulad natin, siguro isang bagay talaga yung meron kang pinaghuhugutan ng lakas, and that is God. Kagaya kasi sinasabi lagi sa Bible, our hope is in our God. Kung hiwalay tayo kay Lord, talaga ang hirap yung pag-asa. Naghanap tayong temporary hopes dito sa mundo. Kaya sa mga pinanghinaan na youth dyan, diba, we encourage you na tayo ay lumapit kay Lord. Wala namang mawawala sa atin kung lalapit tayo kay Lord. Sa katunayan, sa paglapit natin sa Panginoon, diba, magigain natin yung strength, diba, yung peace in our heart. Ngayon, maraming mga kabataan, nawawalan ng hope. to the point na nagsusuicide na eh. Maraming cases ngayon dyan, ay dito sa Philippines na ganyan, marami tayo na balitaan. Pero I believe na yung mga kabataang mga nasa generation natin ngayon, merong ano eh, I believe in the saying na that God placed a seed of greatness in their lives. They just have to unleash it. May mga kabataan na hindi pa na-unleash eh. Kaya, ayun, tuloy lang mga kabataang Pinoy. Well, huwag tayong susuko. Don't give up. Mm-hmm. Life, maaaring yung buhay natin dito talagang mahirap. Pero, laban lang. Okay, laban lang, kapit lang kay Lord. Huwag tayong susuko. Hindi pagsuko ang solusyon sa lahat ng problema, kundi patuloy na pakikibaka. True, tama yan. Yan talaga yung pinaka-ano option natin. Tuloy lang, diba Marites? Yes, tuloy-tuloy lang. Minsan makakaramdam talaga tayo ng ano, tawag ito ng pagod. Pero hindi naman masamang magpahinga for a while, tapos laban ulit, diba? Ganun lang naman eh. Kasi hindi naman tayo superhero or hindi naman tayo si Lord na hindi napapagod. Tao lang din tayo, napapagod tayo, nade-drain din tayo. Pero kailangan lumalaban pa rin tayo sa lahat-lahat. Diba, Kuis? That's right. Mm-hmm. Kailangan natin mag-conquer. Yeah. No matter how big the storm is, mm-hmm, always remember that there is Jesus. Exactly. Yeah. Hindi mo ito malalagpasan kung wala si Lord. Siya kasi yung source ng everything natin eh. Na bakit ba tayo nakaka-survive everyday na yung feeling na parang feeling natin hindi tayo makaka-survive pero nakaka-survive pa rin tayo. Nandito pa rin tayo. Diba? Kahit na may mga pinagdadaanan tayo, pagsubok tayo sa buhay, nakaka-survive pa rin tayo kasi dahil kay Lord yun. Minsan hindi natin nararamdaman or na tawag ito parang kasi hindi naman siya nagpapakita sa atin totally eh, 'di ba? Para tumulong. Pero gumagamit siya ng mga ano, tawag ito, instrument. Pwedeng ikaw 'yon, pwedeng ako 'yon, pwedeng sila 'yon, 'di ba? Para ipaharating na tawag ito, hindi ka nag-iisa sa laban na 'to, laging kasama mo si Lord at yung mga taong pinapadala niya sa iyo. Tama ba ako doon? Yes, absolutely. Talagang merong ginagawang ways. Yeah, exactly. Pakanta na ba tayo? Joke lang. So guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa mga sinabi ni Kuya Brille. Sana na-inspired namin kayo. And then, Kuya, baka may gusto ka pang sabihin? Ano lang guys, lapit at dikit kay Lord. Yan. Kung wala si Lord, wala din tayo. Totoo yan! I agree. Kailangan natin si Lord. May pag-asa pa.